Diyan po sa likod ko, pool po yan. Maya maliligo po kami dyan. Nandito po kami sa Sari-Sari Store. Charot! Po, dito po, pasok po kami sa ano po namin, apartment. Ayan po. Dito po. Oh. Parang ang init-init pa rin. Hindi nagbabago. Hello guys. Init-init. Dito na po kami sa apartment namin. Uy! Ngayon lang, nag-solo po ako dito with my friends. Kaya this is very memorable because kasama ko yung mga dalawang friends, yung mga pinaka-special na kaibigan na